Hawak na ni Paul Lee ang torch ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! Ako Bicol Cup, ito ay ating support, ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay ating, ito ay ating. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakitang buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng paus, di namin alintana masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko lamang may katay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako Bicol. Tigaan pasal sa masimulan, maraming nakaunan, pagkakaibigan, disiplina ang In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup! Maraming salamat, Ako Bicol Cup!